The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Oras mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Go, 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 go! Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon, balikan natin ang reklamong idinulog sa ating tanggapan ng magkapatid na pinagdamutan umanong makita ang kanilang ina. Ang dahilan at ang ora mismo nating pag-aksyon. Panorin po natin ito. Kung sa ibang kwentong pamilya, tulakan ng responsibilidad ang madalas nating marinig sa magkakapatid na may mga alagainang magulang. Ngunit sa reklamong idinulog sa ating programa, iba ang sitwasyon. Ipinagdadamot ang ina mula sa mga kapatid na di umano'y mga pabaya. Ito ang mariing itinanggi nila Edeline Fornalisa at Jose Abrahan, kaya naman personal silang dumulog sa programa at humingi ng tulong na magkaroon din sila ng karapatan at oras sa kanilang ina. Maaari niyo po bang maikwento sa amin itong reklamo po ninyo, laban po dito sa kapatid po ninyo? Pag pumupunta yung ibang kapatid ko, nagagalit siya. Yung siya yung nagsabing napapabayaan namin. Okay, napapabayaan daw ninyo. Hindi naman namin yung napapabayaan. Siya lang naman ang nagsasabi na pinapabayaan daw namin. Saka laging nanghaharas yan pag napunta kasi doon sa bahay niya. Kung ano-anong sinasabi niyan, ma'am, nang mumura yan, lahat-lahat. Kung sa aso nga, ma'am, hindi na pwedeng kainin, ang sinasabi niyan sa amin. Gaano katotoo na ipinagdadamot niyo po sa mga kapatid mo? Galing na mismo sa ano nila na hindi sila napunta dahil nga galit ako. So, hindi ako ma'am pwedeng magdamot. Maliwanag po, nanay, na hindi niyo po ipinagdadamot sa kanila yung nanay. Hindi, wag na kayong magsinungaling. Na andito tayo para tayo'y magkaayos. Ako ang sinalita ko. Kayo, may mga kahalong kasinungalingan. Pinuntahan ko ang nanay ko kasi papalitan na ng diaper at umiiyak na. Yung diaper, ma'am, ng nanay ko, halos puputok na. Ngayon, ibinato ng kapatid ko yung upuan. Lumabas siya, ma'am. Kinuha niya ang itak, na sa tuwing maglilinis ako, nakasukbit yan ng itak. 2 bis ako, ma'am, ang ginamit ko flashlight. Nakikiusap yung matanda, pailawin. Hindi nila ako binigyan ng ilaw. Ma'am, sa totoo, hindi ko po kayang aburiduhan yung nanay namin. Hindi kagaya ng ginagawa niya na pag nagpapalit siya, kunwari iiyak. Kung ano-ano sinasabi sa nanay namin. Kaso ma'am, wala kaming video. Pagkatapos, ito ang pagbubuntungan niya. Puro yan, ma'am, kasinungalingan sa totoo. Meron kayong kagustuhan alagaan yung anak nyo? Opo. Parehas po kayo, dahil mahal nyo ang Opo. nanay ninyo. Kaya lang, mukhang naiiba po yung interes dahil
meron po kayong galit sa isa't isa. Yes. Parang nagkakaroon Siya po po kayo kasi, ng ma'am. kompetisyon. Opo, Pero yan, ma'am. matanong ko po kayo, gusto nyo parehas yung pag-aalaga at pagmamahal sa nanay nyo? Opo, ma'am. Kasi ako mahal na mahal kong nanay ko. Hindi ka doon nanay. kayang gawin Lalo na, ma'am. Ikaw, sinasabi tatay, niya. ganun din. So, ibig sabihin, ang kagustuhan po ninyong matulungan, maasikaso yung Opo. nanay po ninyo ay para-parehas. Yes, ma'am. O, ang tanong ko, Nay, kung pumunta po itong si Helen, itong mga kapatid nyo para dalawin yung nanay mo, welcome po ba? Tatlo ang gate. Anytime na gusto nilang pumasok, welcome sila. Gusto nyo po ba na maging maayos yung relasyon nyo po magkakapatid? Opo. Opo, Tay. So, kayo po, okay po sa inyo na magkasundo po kayo magkakapatid? Opo. Dahil kayo po yung matanda, nanay, pwede po bang kayo na po yung lumapit sa kanila? Ako as a panganay, hindi ko siya pwedeng puntahan para lang mag-ano. Kasi alam ko sa sarili niya na may mali siya. Ang tingin mo, tumingin ka sa akin kung talagang ikaw ay willing, ma'am. Okay, sige na. Na ako, ma'am, yan. Tanong asawa niyan. Sinampal na ako nung sa barangay. Okay. Sorry, ma'am. Pero talagang hindi ko kaya. Dahil yung asawa niyan, Okay, sinampal ako, kung ma'am. hindi mo kaya. Dahil sa pataas na ng pataas ang tensyon sa pagitan ng magkakapatid, minabuti ng aming team na personal ng dalawin ang sitwasyon ng kanilang ina upang alamin ang tunay nitong kalagayan. At sa aming pagdalaw, makikita sa mukha ni Nanay Juliana ang pagkalito. Ngunit nang matanaw na rin niya ang mga anak nitong sila Edeline at Jose, tila nasasabik itong makitang muli ang dalawa. Paade ko sinda. Nali na ko nung kaage. Maugma ka na na nadidisinda? Maugma ka? Amo. Yan kuya. Kukusa ko di na mo rin nadadi. Nagrawatang bot niya na, nadidisinda pumunta dito. Di mo na ko. Kaya yung mong pinatid mo. Magali ka mo nga. Magali ka. Ata amo, adunong tenay ka. At para sa formal na pag-aayos ng magkakapatid, sa presensya ni Blandino Lumangaya, ang punong barangay ng Barangay White Deer Jubilar Albay at kanyang sekretarya ay muling nag-usap-usap ang magkakapatid. Kasunduan na, anytime na gusto nindang umadun dide, welcome sinda dide. Hindi na sinda magparaano ning mga negatibo na hindi sinda nagadon tapalibot ning kodalan balay ko, no. Kung umadun sinda dide, bahala sinda. Umadun sinda diding wara ako, okay sanda. Bukas ang balay ko. Wala silang isasalita against sa akin. Wala din akong isasalita against sa kanila. Tapos, period. Ako kung makikapagsundo ako, tapos na. Ang sunduang ito ay nagpapasudoon na si Edeline Cornalisa, Jose Abrahan, Helen Abrahan na nagkasundo na anytime pwede silang magbisita sa bahay na tinitirahan ng kanilang ina ay pwede at tatapusin na ang kanilang alitan o away. Hindi ko nga alam kung bakit biglang ano na yan eh. Nagbago. Dati, hindi man ganyan yan. Magkakasundo kami niyan. Kung pwedeng mabalik. Magkakasama pa, sana. Kaso ngayon mahirap na. Hindi naman pwede maibalik. Hindi na kaya. Nararamdaman niyo ngayon, ma'am, na finally pwede na kayong dumalaw kay nanay. Masaya po, ma'am. Makikita na namin siya. Daw anong oras pwede naman siya makita. Hindi tulad nung dati na, hindi talaga namin siya nakikita. Na-miss ko man talaga, ma'am, kasi dito, katabi ko yan matulog nung nandito yan. Yun lang naman, hinihingi namin ang karapatan namin na madalaw namin si nanay kahit minsan, naghahanap.
maghahanap siya at maghahanap sa amin. Kaya maraming salamat, ma. Salamat po sa Ako Bicol, Tabang, Aura mismo. Maraming salamat po, ma'am, talaga. Natulungan kami. Sa buong staff nung Ako Bicol, sa Kapitan, sa inyo, boss, salamat na nakulangan. Kung ating iintindihin, iisa lamang ang nais ng magkakapatid na sila Edeline, Jose at Armida. Nagkaiba man sa pamamaraan, ngunit iisa lamang din ang layunin. At ito ay maalaga ang mabuti ang kanilang ina. Kaya naman laking ginhawa para sa lahat. Nang manaig pa rin ang pagpapakumbaba ng magkakapatid alang-alang sa kanilang ina. So yan mga kaaksyon, kami ay nagagalak na nanaig pa rin ang pagkakaayos sa magkakapatid na sila Edeline, Jose at Armeda. Naway maging pundasyon ng mas maayos na relasyon ang pagmamahalan nyo sa inyong ina. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, sa ating Hollow Week Special, kwento naman ng isang panatang umabot sa pang-apat na henerasyon ng isang pamilya sa Calabanga, Camarines Sur, ang ating matutunghayan. Ang buong kwento, abangan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano.
Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Scott! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid! Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga ka-aksyon para sa ating Holy Week special story mula sa Calabanga, Camarines Sur. May isang pamilya na kinikilala na tapat sa kanilang panata. Dahil sa katapatan ng pamilyang ito ay umabot na sa kanilang pang-apat na henerasyon ang panatang pag-aalaga sa Hinulid Shrine. At makakausap natin ngayon si Geraldine Hinade Duliero, ang kasalukuyang caretaker ng sinasabing Hinulid Shrine. Magandang hapon po, Ma'am Geraldine. Good afternoon po. Opo. Ma'am, kamusta na po kayo dyan? Okay naman po. Opo. Bali, nag-prepare na po kami para sa Holy Week. Opo. Dahil sa sinabi mo, ma'am, ano po yung preparation na ginagawa po ninyo patungkol po dito sa ngayong Holy Week po, ma'am? Opo. Bali po, sa ngayon, yun na po ang ginagawa namin, preparation para po sa pagdating ng mga deboto ni Amang Hinulid. Opo, matanong ko lang, Ma'am Geraldine, ilang taon ka na pong tagapangalaga po ng Hinulid Shrine po ninyo? Simula pa lang naman po, nung may alam na kami kung paano si Ama, natulong talaga kami sa mga magulang namin. Opo. Inoobliga talaga kami kung paano alagaan si Ama, pati yung mga deboto na pumupunta sa kanya. Opo. Ma'am, maaari mo bang maikwento sa amin, ano itong naging panata po ninyo dito sa Hinulid Shrine po, ma'am? Sa pamilya po namin, ang panata talaga po, kumbaga nagsimula po dun sa mga lola namin, sa mga lola ng nanay ko. Tapos, hanggang po sa kami na rin, bali nga yung pang 4th generation na kami, ng mga anak nila. Opo. Patuloy lang po. Patuloy lang naman. Opo. Kumbaga, pamana na po, ma'am, through generation, hanggang sa umabot na po ito sa inyong itong santo. Oo. Opo. Ma'am, ano po yung turo po sa inyo ng mga magulang nyo patungkol po rito sa pag-aalaga po nitong Hinulid Shrine? Basta ang tinuro nila sa amin, yun lagi alagaan lang si Ama para sa mga deboto. Tapos, kailangan pag umaga, lagi siyang mabango, yung malinis ang paligid niya sa loob ng chapel. Tapos, yung damit niya, gusto ng nanay ko, talaga gusto yun, lagi maganda si Ama para pagdating ng tao. Opo. Kumbaga, parang bisita na pagdating, maganda naman ang abutan nila. Opo. Kumbaga, kahit hindi Holy Week, ma'am, talagang ninilinisan nyo itong santo at talagang sinisecure nyo, talagang mabango po ito. Opo. Yun talaga po. Opo. Nakaugalian namin yan kahit walang okasyon. Opo. Para sa iyo, Ma'am Geraldine, ano po yung naging epekto po sa inyo sa patungkol po dito sa panata po ninyo, dito sa panata ninyo dito ng pamilya nyo, ma'am, dito sa Hinulid Shrine? Sa amin po, sa pamilya ko, malaking bagay po na ang epekto lalo sa amin kasi kumbaga unang-una sa amin mag-anak, sa mga anak ko, very close po sila sa amin, lalo na alam nila kung paano namin pinapakita sa kanila na kung paano alagaan yung si Ama. Parang gano'n na rin sa amin. Kung anong ginagawa namin kay Ama, gano'n din ang ginagawa sa amin ng mga anak namin. Opo. Sa pamilya namin, parang gano'n na. Opo. Tuwing prosesyon po ba, ma'am, marami talagang sumasama dyan kay Ama? Napakarami po. Hindi mabilang. Kaya po talagang kailangan i-prepare kung paano po yung karo niya, yung pong sinasakyan niya pag prosesyon. Talagang maraming oras po ginagawa kung paano siya papagandahin. Kasi minsan niya lang sa isang taon siya ilalabas. So, kailangan talaga napakalaking preparasyon ang ginagawa namin. Opo, katulad na ma'am, anong klaseng preparasyon po ang ginagawa ninyo? Katulad ng pagtatay ng bagong damit po nito na itong shrine po, ma'am? Opo. Opo, kahit hindi po, ma'am, na prosesyon, marami po talagang dumadalaw dito sa santo po, ma'am? Opo, marami po. Araw-araw. Opo. Araw-araw marami. Opo, meron na ba sa iyo, ma'am, na nakapagkwento na isang deboto po ng inyong santo na merong milagro po na nangyari po sa kanila? Marami
Marami po. Maraming mga nagkikwento din sa amin, mga na-experience nila, kung ano ang hiningi nila kay Ama. Pag talagang nararapat naman pong para sa'yo, ibibigay niya naman yon. Na naman, kaya kung paano po ang tao na punta kay Ama, na balik-balik lang. Kasi may mga blessings silang nare-receive. Opo. Pero sa inyong personal na experience, ma'am, meron na po bang milagro sa inyong pamilya na nangyari sa tulong marami. Marami po. Kasi natural lang naman po baga sa atin na magka-problema, may mga sakit-sakit. Sa awa ng Diyos po, pag talagang ang faith mo nandyan, makikita mo naman po na ang resulta gumaling. Opo. Kung anong pangailangan, andyan po. Opo. Ganun po. Ma'am, ano po yung nararamdaman natin na merong taong natutulungan po ng santo natin na, kumbaga sinasabi niyo po na maraming kwento na sa inyo na natulungan po nitong santo na isang milagro sa kanilang buhay? Siyempre po, natutuwa din kami na rin kami kasi kumbaga parang naging part na din po kami ng nila kasi kumbaga napunta doon kay Ama. Tapos humingi sila ng tulong kay Ama. Kami naman po na may-ari kay Ama. Kung ano naman po ang pwede namin ma-share, i-share naman po namin gaya po ng mga gamit, kung ano po mga available namin na sinuot ni Ama, binibigyan din namin sila. Yung cotton, yung pinuna sa buong katawan ni Ama, sa mga po na ganyan, inibigay din namin sa kanila. So sila naman po ang nagkwento sa amin na kung ano ang nagawa ng mga binigay namin na galing kay Ama. Opo. Sa ngayon, ma'am, sino po yung nakakatulong natin sa pag-alaga po kay Ama? Bali po, kami naman, dalawang family po kami. Opo. Bali, tulong-tulong na lang naman kami. Opo. Amin po. Opo. Siguro, ma'am, ano po yung mensahe natin sa, especially ngayon na meron pa rin mga kabataan na nawawala na po ng, kumbaga, yung panata nila sa Diyos. Ano po yung panawagan po natin dito sa ating mga kabataan na nawawala ng panata? Siguro po, hindi rin natin kumbaga, hindi rin natin maano ang ibang kabataan na kung paano nalilihis sila ng landas kasi minsan po, nasimula din yan sa magulang. Kung ano ang nakikita nila siguro sa magulang nila, minsan ganun din po. Minsan naman, dahil sa impluensya din, kung ano ang mga nakikita nila sa labas, kung walang nagka-guide na tama, so, ganun po ang nangyayari. Opo. Siguro, last na lang siguro, Ma'am Geraldine, ano rin po yung panawagan natin or mensahe sa katulad mo po, Ma'am, na nag-aalaga po o meron pong santong inaalagaan? Sa mga parang mga owners din po Opo, ng ma'am. santo. Opo. Mga gagaya po namin, siyempre, napakalaking responsibilidad po ang may alaga na santo. Kasi kailangan talaga ibigay mo yung pinaka-the best para sa kanila kasi sila rin po naman baga ang tumutulong sa atin kung ano mga pangailangan natin sa araw-araw, sa safety po natin, sa pamilya. So talaga pong napakalaking responsibilidad ang meron pong inaalagaan na ganyan. Pero kita mo naman po na kung ano ang mga blessing din po na kapalit nun. Opo. Dahil po dyan, Ma'am Geraldine, maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa aming program ngayong hapon. Okay po. Okay po. Welcome po. Opo. Mag-ingat rin po kayo, Ma'am Geraldine, ano? Opo. Kayo din po. Maraming salamat po, Ma'am. Okay po. Salamat man po. Opo. Baka minsan makadalaw po ako dyan sa Calabanga at makita kong personal itong inaalagaan nyo pong santo. Attend po kayo, paligo ni Ama Miyerkules Santo. Apo, maraming salamat muli, Ma'am Geraldine. Okay po, salamat man po. Apo. So yan mga kaaksyon, pagdating sa paniniwala, may kanya-kanya tayong pamamaraan ng pagpapakita ng pagtitiwala at panata sa ating kinikilalang Diyos. Nawang ngayong Holy Week,
na ito ay magsilbing pagkakataon sa atin, mga kapwa Kristiyano, na alalahanin at kilalanin pa ng mas maigi ang paniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. At yan mga natunghayan nating kwento ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal. Salamat, mag-ingat po tayong lahat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap